Hello guys, ayan. Good morning. Hello guys, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw nandito ulit kami sa farm. Bale, ang gagawin namin ngayon is magtatanim lang kami ng konting buto-buto doon, buto-butong karne. Buto ng tiligaya. Buto niya tiligaya ay kailangan na ibaon. Akong buto ngayon. Lalo ito, gigil ako dyan. Magpangitin niya ako ng magandang. Itanim na natin kaya yung mga ngipin nyo. Burutin na natin. Magtatanim kami ng ampalaya doon guys sa may posting walang dragon fruit. Marami pa kasing walang tanim na dragon fruit. So tataniman na lang namin siya ng gulay. Then magtabas-tabas din kami dito, maglilinis at mangangawil. Wala si Aisa guys at si Billy. Nasa bayan sila. May inasikaso. Tara guys, samahan niyo po kami. Let's Tara. go! Ito guys yung mga tanim ng kadugyo. Pinadagdagan namin sa kanila ng saba. Saka tordan. Saka nakabakod na rin sila dito. Ay, dalawa dito. Yung mga poste na yan guys, ayan yung mga poste ng dragon fruit. Yung hindi namin nataniman. Daw wala mga ampalaya. Ito kasi po. Yata. Sanay. Dito na na sa kasi. Ano yung iba dyan ay? Yan sitaw yan ante. Dito. Ito guys, so marami kami buto-buto. From Cagayan. Ano to? Ang palaya yung pink yung Tagalikod buto niya? family. Thank you so much. Doon ang yan bandang kabati. Ito may beans pa. Sana mabuhay yung beans dito. Doon na sa baryo itanim at maalagaan doon. Dito tita. Ay, gayaman pa tayo. Ano yan? Gayaman, may maraming pa. Ganito ka na lang. Dapat diligan pa yan ante. Ha? Kahit hindi muna. Basta pa mga Nag-aulan. Hindi mang gaulan. unang gulay. Ang palaya. Ang palaya ba yan? Kalilang puno isa lang? Ba't ibang kulay to? Kulay pink yung buto niya yan. Ay, ito guys, na na rin ni Papa, nag-grass cutter. Kaya medyo malinis na. Nakasupot di ba ante yan? Hindi yung nakasupot na plastic. Hindi isa lang. Tapos may isa. Hindi tatlo. Tatlo ang isang puno. Ano yung ginataniman tayo? Sitaw. Hindi pa dyan eh. Mamaya na yan. Nag-away na sila. Para ano, isang garon tayo. Ganun. Kasi damaraha ay lalagyan to natin ng ano to eh, ng Damara. balag-balag. May isang kwan ito. Isang linya, isang kwan. Palagyan natin ng balag sa kadugyot. Oo. Baka baliktad ka pinagmulang pariya. Dalawahin mo kaya ante? Isa-isa oh. Oo, para mamatay yung isa din. May mabuhay na isa. Wag rin daw eh. Sana mabuhay lahat. Para hindi sayang yung buto. Oh, may upo tayo guys. Yan. Hindi! Doon sa kabila na. May upo rin tayo. Isa lang yan, isang puno. Kabatiti. Ano nga yung kabatiti ante? Ang palaya. Ano Tagalog ng kabatiti? Patula. Patula. Ikot kalabasa. At saka mayroong panglabanus mustasa. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puro linga. Parang di mo pa Baliktad ah. Ito yung pita. Lalagyan mo pa ng isa dito. Hindi, yan ang kwan. Unahan. Unahan. Huwag na natin lagyan dyan banda. Baka purusin ni ano eh. Baka maabot ng mga... Ni Kandidiwa. Ito pa lang yun. Lagyan mo lang. Naku, ayan na. Mainit na guys. Pag anong kaya? Diretso yung gano'n eh. Ang palaya yan? Pasay? Oo. Tubkal kidente. Pwede niya yung sitaw. Doon na banda yung sitaw para magkasama sila. Magkakasama yung sitaw eh. Ilang buti lang nila. Kaya na isang puno. Isa lang bago. Isa lang? Isa dyan tayo sa gilid, isa uli.
Makakarayam kaya siya dyan sa may buste? Baka hindi kaya. Ito ba? Hindi kaya yung tatay. Bakutan? Bakutan! Takrat! Nay, naibusan! Layan na! Ala kayo! Visit ka. Pasok din daw sa puta. Di wala. Binulong na guys. Pulot magtubo yan dyan lahat. Kaya ngayon Hanapin malilit ni. pa. Anong buto ito? Sitaw. Sitaw yan. Ano? Sakit ka ba anak? Nakagat ka niya? Kadami kasing anak tingnan mo di Tapos dun banda sa dulo, kalabasa. Nagtaliban ko. Ayaw mo nakatatsa ka. Kaya nga ito Gayangga. Gayangga. Aroy, antay gayanggang ka daw sabi ng tita Sen. Kalabitin mo nga oh. Takol. Naganap. Kawal din na ungat. May gulok ka? Ano yung tinatanim ante? Sitaw? Ang palaya pala. Ang palaya. Ay, oo. Kanaman ligaya, may sapay. Nabanlog ka. Kapti, malapang dito. Apa bang bawa ga? Sana mabuhay kayo para may mapitas kami. Ma-harvest ang team. Ito na Pabutunin Jangan pabutunin nagayaman pa. Ilagay mo ito dyan sa soto. Kanak parya. Dua. Tapos ka rin pa, ante? Dalawa na gayaman. Tiliwag pa yung kapis itaw. Tiliwag ka tartalaw. Sabihin mo pa ante, lunukin ko pa ka mga ante. Kainin ko pa yung ulo niya. Kainin ko pa yung ulo niya. Oh, ante, wala ka ante pa sa kainin ko pa yung ulo niya. Wala ka pala Isang maturod at isang tarko. Sa tanim ko, nag-iisa. Ano yan tayo? Ribano. Magali lang buhay mo gaybano. Dito wala pa Ito yung galing, ito yung galing kay ano, si mama pa nag-uin ito Galing sila ano. Kadaming pan Dapat to, pag madamo, damuhan. Itong cultivate dapat tayong pala kasi Dapat yan lagi na kukultivate. Matay na. Gamurang ka dahil jayon. Kultivit ka, kultivit ka. Oo kaya, nagalusog kaya siya pag nakukultivate. Ano Tagalog gayaman na? Alupihan. Alupihang dagat. Ang palaya pa rin niya, antay? Kadayo kan sa ulaw na yung tang. sitaw na dyan ang tipaseng. Itong tatlo na to, ang palaya. Malamig bang kamay mante sa gulay? Bahala na Bala, no. Nakabuhay ang ante ng palaya, ante no? Kamu baka kung ito kung matag-expire na wala na. Ganun ba? Hindi pala. Mag-expire pa nga ako. Hindi pa nga daw. Uy. Lagyan natin ang tigdadalawa. Sitaw. Walang sitaw to. Ito ang sitaw ante o kay ante paseng. Ito guys yung tanim namin dragon fruit. Nagkapunggos na din siya. Bilisan nyo habang makulimlim guys.
Upo naman guys, next. Upo. Ay, ilan lang ito? Piraso. Yung ano ay, 2, Patula. 4, 6, 8. Walo lang. Ito lang isa. dapat mabuhay yan. Wala oh. 2, 4, 6, 8. Tigda dalawa, isa lang. Oo. Tigda dalawa. 2, 4, 6, 6, 8. Ilan pa ba yan ito yan? Dalawa. Tama yung patula doon. Kung ilang piraso lang din. Okra na yan, oh. Doon na lang yung okra sa kwan. Dalawang sachet itong patula. Wala naman. Ay, wala naman. May pantaon nagbutak. Ay. Stop. Ayaw mo no, may nagkiliti dyan. Wala pa ano pa. Pantayan ko nito. Ganyan. Atam ata na tuloy si Sotikwad. Okay, babaw. May patulan na yun ito yung. Itong patula guys, di namin sure kung mabubuhay o hindi kasi nga expired na siya nung June. Try lang natin. Eh baka Malay mo. magtubo panty na. Yan yan. Di ba dalawang sachet yan, Anta? Dalawa yung tanim mo doon. Ate? Okay. Yun o. Pabilis siya. Upo walang pagtaniman na. Tapos na nga tayo sa upo. Sa kalabasa. Hindi mo na nakagapang na lang yan. Wala na, tama na yan, Jay. Wala na. Ano yan? Apa pa yan? Ano pa? Ano to ay? Patula din. Pula. Dalawang sachet yan. Ay, naku, kainit. Pwede nang harbisin yung kamote ni Dana. Oh. Adok ka. Tini tabi tayo tini. Hindi. Damo lamang. Next week may harbisin na tayo. Ay, next month. Ayan guys, mangangawil naman tayo ng ating pananghalian. Nakalabas na yung palay eh. Ay, palabas pa lang. Ikaw yung ulam ka. Hmm. Ayun o, galapitan na sila. Nagkuha na ka ng timba! Ano kayang gawin natin dito sa kamote pag hinarvest? Ano lang tayo? Suman? Diba favorite mo? Tanim ni suman? Dana to eh, oh. Ang galing. Ay, tanim niya yan? Oo, Ay, siyang nagtanim. sanay. Ang talaga na ito. Sanay. Giktara na eh. Subukan natin mga wilgas kung may mahuli. Sa dami na yun, ante. May mahuli yan. Sana kainin nila. Ayaw pa naman ng bulatin yun. Gusto Mga nila choosy. yan at Gusto nila pigs. gusto nila pigs. Hindi na kayo mga tilapia. Makuha mo sana ante yung ano, malaki. Ay na. Hindi, taman. Ay, kabilis! Oh my God! Kunakong ka. Ng mga dag. Mabisinda guys. Mabisindang guys. Na may sandalain pa tayo niyan. Damanaw. Ala. Lakat ka. Meron na dyan. Wala pa oh. Madaling kunin eh. Oh, ni. Ay na. Taray na. Ay na. Ayun na, makayayat ng tipasing guys. Isang ano pa lang eh. Ay! May ka. Masarap.
Sarap nga. Hoy, tansyahin mo pa nga. Oh, dawa na. Pero dati no, hindi siya kakain. Oo. Baka Pabisinda busog daw. kasi. Kasi alam Ngayon niya- kasi kasi alam gutom niya na pa- sila. Mahal na yung pids. Bakit siya? Pinakon ko ng mabisinda. Daman. Okay, sigawan tayo ni Papa dito. Bakit kayo nagkakawal? Sinong nagsabing magkawal kayo? Ay, nahulog. Sayang. Wait lang. Daman na. Sarap magkun eh, magkawin eh. Ay! Oh my God, kalalaki. Oh my God. Konti. Ubusin ko lang tong panapan ko. Ito guys, yung laman nito, hindi na namin ibebenta yan kasi hindi naman siya ganun kalaki. Pang ulam-ulam na lang namin. Anak, mati baga-baga nata mo. Gaya. Kaling-linggo. Ay, wala na. Magpunta muna ako doon. Ikaw na lang, ante. Magkuha ka ng planggana. Paglagyan natin. Ganyan sana ante sa ilog, no? Kaya nga, parang kuha. Sana may tubig. Malalaki na sila, oh. Katataba. Ne? May pinaka-ano pa dito guys, yung pinaka-nanay talaga. Yung, ayun pa yung unang-unang nilagay namin dito. Hindi pa siya nahuhuli. Kaya ang daming mga fingerlings. Narawod na. Nakita na ni Papa yun eh, kalaki daw ah. Mga 5 daw yung ganun, kalaki. Yung mga nag-anak. Naiwan natin nung ano tayo ay, ging patsyanan to. Hindi nakuha. Palaka yan, oh. Ha? Yan, ang nakuha ng tipasing. Sa tipasing, hindi niya natigilan. Laking tulong nitong kamuting kahoy, oh, may lilim na. Kabagal maglaki ng aming aratilis. Ay, nanay, nagdak. Na, yun ang malaki. Oh, right ka. Dami na yata. Adun saan? Ay, Okay na yan, ante. paubos ko ata pa natin. Okay. Pwede na siguro to guys, panangalian namin. Ang dami na rin eh. Yan o. Dami oh. Hindi napigilan sa antipasig oh. Nag-enjoy sa antipasig yung mga wili. Pang gusto mo nang ubusin lang kaya. Hindi, kinakain niya na lang sa ano, tilapia. Pero yung tip-tip mo. Ante, sa'yo. 2 palit nga lang siya. Aywan, kitil! Tara at hugasan natin yung ating nahuling tilapia. Ang nahuli na antipaseng. Ayaw magpaawat. Bumbay niyo lang tayo. Hindi ko pala nakabutan. Ay, lubo na nga ako. Yun o, sampalo ko. Sana yung ano natin, bugong. Ito, kapartner nito. Kain ka, Kat? Dito yung galing guys. Sa mga Kain tayo sampalok guys namin. ng sampalok. Bawal pumikit.
Baliktad mo ka, no? Baliktad. Kataas-taas mo na. Ala, kalayo mo na. Ay, kadami! Mamay, hindi mo maano, tapos ganyan, maano mo. Tinag, andi. Bababain mo na. Okay na yung kalayo. Tama na to, oh. Baka mas paak. Mamaya, pagalitan ako ni Kulang mama sana mo. siliin, no? Okay, tamating nagkatalit ay nakaroon sa anak mo. Guys, mag-ihaw na ako guys. Kahit galing ako sa kwan. Kabilang buwan. Kabilang buhay. Ano nga ginasabi mo, Ante? Nagkuha pa ako ng uling sa baryo guys. Ako pang taga ihaw guys. Kung daw ginawa, ikaw nagpresenta na yan. Marte kasi yan siyang Tiligaya. Ayaw niya gamitin yung kahoy. Yeah, bahala ka. Mamaya mamatay na. Hindi pa tayo nakaihaw. Baliktad. Baliktarin kita uli. Bakala mo lang. Sarap po, sariwang-sariwa. Baliktarin para mag-tweet ka uli. Tama na yun, Ante. Ura na ba do? Half cook lang. Oy. Para makain yung balat. Na, napuura na. Lay, yung ano, plato. Wala pa tayong tong. May kamuti pa dun, oh. May kasingit. Hindi, Ligaya. Kanya lang yung kinuha na. Malilit lang nandun. Sarap magkain-kain dito, guys. Sa baryo kasi, sobrang init. Ay, sus! Brown ginoo. out pa, more! Tapos brown out pa. Mag-set kami. Matay kami tipudaut. Silit eh. Buti dito, mapuno, oh. Pan yun? Nasa buti. Wow! Sarap na ng ating inihaw. Ay, oo. Tapos dito. Lagyan pa natin ng kuhan. Dito sa ibabaw. Yung balutin natin ang bangang panty. Daw pa lang sa Guys, ibibigay namin yung ano pa birthday ni Sir Anonymous Kanti Pasay. Hindi namin alam kung paano namin siya ibibigay. Isa-surprise. Hindi na makita api ah. 10,000 to, Oh, guys. hindi na makita api ah. Palapal ng patong. Hindi, ganyan o. Halay ka, kunti na rin. Mare, pautang mare ko naman. Ante, magsipon ka nga. Ayan guys, isusurprise natin sa Auntie Paseng. Bigyan natin siya ng ano, may pera sa ibabaw ng kaldero. Ayun. Sana? 10,000. Sana all. 10,000. Ante, ligaya sana all sa mo. Ante, Sana all. Ito malinis naman. Ay, hindi naman namin siya ano guys, kasi meron pa siya kano. Kaya hindi naman siya madudumihan. Hindi naman mapapatungan yung kanin. Yan. Then, tapos siya yung pasandukin natin. Yes. Okay. Diba? Ilayo na natin dito kaya. Baka masunog magkasala. Teka, patry nga. Diyan do, kahit doon na oh. Baka pagbukas mo, nagsultan. Kahit doon. Baho. Pa yun ito, nagpipin na itong gam. Ang sarap magkamay. Gusto ko nila magpatong-patungan. Nagset na yan, Ante. Wala pa magmaba. Aray ka na. Yan, nuluto na yung sa dulo. Kitaman na eh. Hindi na makain yan. Eh, dapat yung light lang. Ito, okay na yung mga yan. Hindi na, tingnan ka na, tingnan ka. Ito ba yung ano, dahon? Yung maliit. Magkuha ka lang maliit, di para lagay. Tayo pa nga. Ay, pagwa pa nga ako. Ang dalawa pa sa mga. Tuloy mag-ihi ako dyan. Madi naluta ito yung kwan man na eh. Bagay. Man. Dorong ko itong mga putay. Yeah, mga half cook lang yan. Para masarap. Tapos burautin natin sa antipasay.
Parang pinirito ah. Ay, parang, oo, tama. Luto na rin yan. Kaya nga. Okay lang sa ganito lutuan tayo. Kasi pag itim na itim, hindi mo na yun makain kay mapait. May patalbos pa tayo guys ng ampalaya oh. Pampadagdag ng dugo. Kinuha namin din sa kulungan. Sarap-sarap. Ito na guys ang aming inihaw na tilapia. Ayan, mag-shoutout na po dito ang gusto mag-shoutout. Nag-prepare na kami guys. Tapos nadapa ako ng araw eh. Shoutout po kay Christian Bas. Ng peg. San Pedro. Madumi pa punasan niya daw. Ay, patungan niya. Ito kami guys sa ilalim ng sampalok. Kakain. Buti dito mahangin. Malamig. Ayan, nilabas si 63,000 viewers. Ingat po kayo. May kasama kaming couple dyan. Oh, ang gaganda. Sa ilalim. Nagde-date sa ilalim ng puno ng sampalok. Tayo ng kanya. Ibon. Diyan lang siya nagkuha malapit. Napakyat ni Papa yung bunga ng nyug dun oh. Bunga na? Nyug. Kung buko yan, inakyat na na Angie. Ay, niyog na baon. Ang liit. Kaya hindi na maglaki yan. Meron pa kaming ginataang talangka. Sarap. Hindi lang. Yung karan ay tablao. Utpo ano. Ayaw. Ante ko magsandok. Masuling ka Oh, auntie, may pasing ka Ay. magsandok. Hindi, dito na lang. Oh, tara guys! Kain na! Okay. Oh, yung hugasan. Di, pag ano ng sandok mo, antay. Para maganda, ya. Sa akin yung pasin. Saan yung sandok? Ayan na, ito. Ayun na pa. Sabi. Kaya pala. Nagulat din ako eh. Yay! Thank you kay Sir Anonymous subscribers. Thank you po. Sir, Sir Anonymous subscriber. Thank you po. Salamat po. Hindi mo kami nakakalimutan. Thank you po. Thank you po. Thank you so much po. Sir Anonymous. Naku, Saan mo pag pala ito naglugi? Dito na, oh. Jay, doon na kayong dalawa, oh. Hindi ako marunong magplato dyan eh. kain na. Masalamat po sa mga biyayang binibigay mo sa amin sa araw-araw na maganto namin itong lakas sa paglilingod sa iyo. Hiniling po namin lahat sa Panginoon Jesus. Amen. Amen. Kain po! Kain po ng kardero. Sayo-sayo na yung paseng. Kasan dito? Gita natin. Huwag niyo ilabas yan sa bahay. Ubus yan. Kadaming nagantay. Sabihin eh, joke Kaya at nga. kumari lang. Bahala ka. Kasarap. Tingnan ko ito. Binili. Hindi ko yan nun. Ay na, mabulot Sarap na. oh. Nagstugot naman. Sarap. May bawal din sa pisara sa kalabasa. Alam mo, mas gusto ko yung ganitong nilalagang nakaganito siya kaysa yung Pinipilan natanggal na. Mas feel ko yung nagaganito-ganito po. Kirasam? Nagapitas-pitas. Hindi makuha. Isa lang man sausahan natin kasi Isa lang mangkok natin. Sino kaya mag- Bigyan mo ko ito, malalim. sarap. Gusto niyo ito pa? Oh. Okay. Bu, Okay pa lang. Kaya ka namin pinakuha ng bagoong. Kasi hindi namin mailagay yung tira dun sa kuhaan. Daw ilagay. Dapat nga kanina yung ikaw nagsama eh. Sabi ng Antiligaya, sa akin yun naman bigay. Kaya ako na lang mag-abot kay Paseng. Parang gaulan doon sa bundok oh. Gandun lang yung ulan niyan. Para dito. Yung guys, mga palay baga dito, natutuyot Na. na. Unti-unti nang natutuyot.
Lalo yun sa mga ano, no? Kataasan. Hindi nga pa naabuno yung kanat, walang tubig. Abuno nyo dyan, oh. Kayo may change. Iba na talaga ang panahon. Di bali, mag-ulan na. Sa bundok lang yan. Ako, pa. Sarap pagkain. Ano to? Ano ba yun? Tuboy. Hindi, hindi. Mas mga nagsikas-kas tao. Sa bahay, hindi ka makakain ng marami. Maglagay kayo tayong duyan dito. May mas mga pagkapila. Tama. Pwede. Pag wala kang pera, walang gana. Huwag mo nga patangin ng te. Walay. Sika may mas tulog mo. Kamaan kayo. Tanda pira. Sak nga. Sa December pa Masarap. Ayusan nyo yan ng ulan. Kahit mag-run out na may ang Na, nagatunog yung ulan ka. Hindi yan. Ulan ba yan? Ayun na, oh. Kalakas, oh. Na? Dato yan, guys! Hindi yan. Kainit. Mapantay ka lang ako. Dino. Puro ka man plato. Sayang. Sarap ang magkain. Sarap ng ganito, oh. Nabitin kami sa ulan. Kaya nga, bilisan nyo. Sa init-init kami. Ilagay nyo ulit dun yung lahat ng mga kanin. Ilagay nyo ulit lahat ng kanin. Ito tuloy sa ulan. Ay, natin din na po yung mga atoy. Na, yun na guys ang ulan. Inabot na kami ng ulan dito. Darasan nyo mga! Ay! Nag-intro pa lang kami, magkain. Kaya ka dyan ulan ka lang. Nakakalahati. Ligo na tayo, pauwi. Oo, eh. Ayun nyo, sabaw na, ah. Kaya nga. Walang hina. Mahina. Punta ka na daw sa kulungan. Ay, kakain. Magtabi ka muna. Wala naman nag-ano. Wala. Yung bag mo, ante, baka nakalagay yung Wala bag na, mo oh. doon. Na, Oh, magamang. yung mga bag natin. Ang hina. Siguro yun. Isalakal na pa yung sigarilyo na eh. Walang makakapigil sa amin. Walang makakapigil sa gutom. Okay, Talagang last gutom itong one. mga pang-guys. Masaya sa antipasing, ha. May 10,000. Sana. Ay, ano? Nakangiti. Hanggang pag-uwi yan, nakangiti. Masaya din sa Antiligaya. Kasi, May mautangan. Pero bayad sa birthday mo pa. Oo, eh. uwi. Para may ano siya din, no? May ano, ginaabangan din. Wala. Napautang. Siyempre, bagong taon, di kahit pa paano. Bawal magutang. Ante pasing ayaw mo na? Ay, akala ko ayaw mo na. Sarap nga ito, oh. Sa bahay nga, kung tayo magkain. Maganahan siya ngayon din. Siyempre, ganado. Siyempre, kahit din ako eh. Marami akong kainin eh. Pag may pera. May pera. Kahit walang pera na. Kabait naman ni Sir Jeronimo subscriber. Gusto yung panos daw. Ano, kabait naman. Nino ante? Si Mr. Mr. Jeronimo Hieronymus. subscriber. Hieronymus. Anonymous. Anonymous. May bago ang Tiligaya. Thank you po. Kasi nga, bayani siya ante, kaya Hieronymus, di ba ante? Hieronymus. Kabait naman. Masya. Mabait talaga yun. Kita ko sanang personal. Sana nga, mamit natin siya, no? Kaya nga. Kailan kasi, punta ng Manila talagang luluwas po kami. Na, hindi ako makasama. Wala akong pera. Pati, Ipon. bahala ka dyan eh. Magsabit ako sa pit niyo. Ano na ngayon? Ipin! Ipin! Ay, si Open and Ipin!
Ngipin sa ngipin mo. Ala, Open at ipin. Open and ipin. Upin ang ngipin. Ngipin sa ngipin daw sa po. Sabi ng Teligaya, ngipin sa ngipin. Open and ipin. Wala. Ulyanin na to guys. Kain tayo kamati guys. Yan guys, Bingay bating. Bingay bating guys, Makaabot Magas man. daw to. Kaya Kamote. Matagal na tayong hindi nagbutot eh. Yan, kanya-kanya pwesto. Ang mga yun guys. Basta tapos kain. Kastoy, Puro kayo tagtibong tayo pa. Ano yun? Ano yung magpulot ng palay? Rungos. Sarap dito. Malamig. Malamig pati yung Madilim na naman dun. Oh. Yan guys, bali pauwi na po kami. At ayan na ang ulan. Ayan na po ang nantay ng mga magsasaka ulan. Maliligo tayo sa ulan, nantay. Maliligo tayo sa ulan. Inantay mo ba yung ulan, Antay? Opo, at kailangan ng bukid. Kailangan ng bukid. Yeah, kailangan ng mga palay. Lalo yung mga ano dun, oh. Palay dun sa bandang taas na yun. Patuyot na siya. Sayang naman. Bye guys!